Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. Ayan, so pinadalhan tayo. Ako. Okay. Uulit-ulitin ko yan. Hanggang sa nagpapadala sila, okay? So, mag-taste kayo sa corny jokes ko. Okay? So, tara. Buksan natin kung ano tong pinadala. Alam ko pinadala nila ako ng 3068S and some switches. Hindi ko matandaan kung ano yung mga switches. Pero yung keyboard, yun. Okay, ayan. 3068 version 2. So, S siya, alam ko kasi shine through yung keycaps niya. Tsaka ito yung dalawang switches. So, yung crystal blue. Tsaka pom pink. Ito ba yun? Okay, so tingnan ko, ito yung isa sa bagong switches nila. Akala ko ito yung pinadala nila dati, which is yung ocean blue pala yung dati. Sorry, so medyo nag-ano. So ngayon, nagpadala sila ng crystal blue. So nasa Shopee na nila to. At saka, ito hindi ko makita pa sa Shopee nila. So, hindi ko sure. Pero check out nyo na lang links down below sa description kung meron na sila, lalagay ko na. So, ito yung pom pink nila. So, pom yung material nila. So, parehas sila linear. Okay? So, mamaya, ite-testing natin. Isa-sound test ko yan dito sa keyboard na to. Kaso, mukhang hindi na maabot kasi 45 pieces lang ata to. Tama ba? So, medyo hindi siya aabot kasi 68 keys to. So, tabi ko muna to. So, tara, dito muna tayo sa keyboard, which is the 3068S. Okay? S ang tawag nila kasi shine through yung keycaps sa alam ko. Pero nakasulat dito is version 2 RGB eh. So, ayan. Ganda talaga. Maganda presentation na ako. Ayan. So, yung napili ko as usual, inisip ko nga kung dapat nag-tactile na lang ako. Jelly pink. Okay? So, available also in color black, yung keyboard. At saka, switch niya is yung purple. Alam ko yung purple. So, 4 kinds kung isipin nyo. Pero yun. So, ito yung napili ko. So, ayan. Tara, buksan na natin. Ayan. Parating maganda talaga presentation. Wow! Nadagdagan na nila na logo nila ngayon yung cover. Okay. So, ito yung keyboard. Some manuals. Ito yung QC paper nila. Okay. So, tabi natin to. And yung mga accessories nila. So, anong kasama sa accessories nila? Oh, may kasama pang sangkatutak na... What? Okay, so may sangkatutak na keycaps pang extra. Which is, ito ata yung shine through, okay? So, tapos, may switch puller. Okay, iba na yung switch puller. Okay, mas maganda na. Yung mahabang type na ng switch puller. At saka yung USB Type-C na detachable cable. Ayan. Keycap puller rin. Standard naman yung keycap puller. Matagal ko na yan nakikita. Bago yung switch puller sa akin. So, buksan muna natin tong keyboard. Wow! Ganda, oh. Huh? So, yung keycaps, profile niya ay ASA. As usual, parati naman. Pero bakit dalawa pa? Ito ata yung shine through. So, may kasama lang pala. Okay. So, mamaya, pag pinalitan ko yung switch, papalitan ko rin yung keycaps. Okay? So, ngayon, yung stock muna. Which is, hindi siya... shine through rin ata ito eh. Hindi ko muna gagamitin. Gamitin ko yung sarili na. Shine through na eh. So, meron lang talaga silang extra keycaps. Okay? So, kasi 65% lang siya. So, weird lang. Hindi ko masyado naintindihan bakit. Pangkabilang ano to, oh. Anong tawag do? ISO ba? Yung... May langgam pa. Okay. sorry. Okay, so, ayan. So, yung keycaps niya is para sa full keyboard siguro to. Kasi, ayan oh. Basta lahat binigay nila. So, para sa, magkano ba to? 3,599 ba? Tama ba? Oo, so para sa 3,599 tapos ang katutak na keycaps, not bad. Kasi ako is not bad, okay? So, okay na okay sila. Nagamit ko yung 30-something nila. Tingnan nyo lang dito, yung 1800 na layout na keyboard. Okay, so sorry, makalimutan lang talaga ako. Matagal ko siya nagamit. Hindi ko lang ni-review, pero okay siya. Okay pa rin naman siya.
So, ayun. So, yung keyboard nila tumatagal naman. So, yung switch naman, if ever, di ba, nagka-problema, madali, hot swap eh. Okay, so alam ko hot swap rin to. Tapos tulad ng sinabi ko, ASA, profile siya. Okay, so, ano ba, dati nung bagong gamit ko, medyo hindi ako sanay. Okay. Pero nung nasanay na ako, mas prefer ko siya actually. Kasi parang medyo malapad yung pinakataas niya. Yung sa may legend area niya. Medyo malapad. So, mas usable. Ewan ko, nag-aaral kasi ako ng usability. Okay, so ganyan yan. So, ano pa? Okay, dito sa sides, may notification lights. Tapos, sa likod, may 4 na rubber feet. Tapos, may 2 levels pa siya na kickstand. Ayan. As expected, maganda yung crunch. Rinig nyo yan? Yan. The sound of quality. Kaya siya mas mura than others kasi feel ko dahil wired mode lang siya. Ayan, dito sa upper left yung saksakan ng USB Type-C. So, yun lang yung feel ko. Pero kasi yun nga, tulad ng sinabi ko last video, ewan ko, hindi ko alam kung aling video, na wala naman akong pake kung wireless yan kasi sa bahay lang naman ako. So, para sa akin ako, syempre, ang gamit ko lang sa keyboard is sa harap talaga ng PC. So, okay lang sa akin. Kahit na wireless kasi kinakabit ko na lang para hindi malobat, diba? Ganun. So, walang problema sa akin. So, for 3,600, minsan siguro magsisale sila or may voucher sila. Feel ko maganda naman siya. Pero yun nga, hindi ako user ng walang F function row, okay? So, hindi siya, yung layout lang naman yung problem para sa akin, okay? Pero pag gaming, okay na to. Sa mga Valorant, feel ko okay na to. So, tara, mag-typing sounds muna tayo. Oh, tingnan mo yung USB cable nila dito. May logo na nung bungo nila, yung Ako. Kita ba? Actually, ayan. Nakita ko lang ngayon. So, improving na sila sobra. Feel ko medyo nakakuha sila ng market. Kaya, syempre, pag may budget, mas gumaganda talaga yung mga itsura ng items. Okay, tapos may software rin pala siya. So, links will be at the description down below naman. Na lang. So, yung Ako Cloud Driver lang naman yan. So, walang problema yan. So, not bad yung sounds niya, pero kasi jelly pink nga siya. So, ito yung matagal na switches na nila. So, yun nga, okay lang naman siya. Tingnan nyo dito. So, umiilaw yung notification lights niya for caps lock. Okay. So, yun lang naman. So, Windows. Okay. Para sa Windows. Windows, ano ba yung pangalawa? Not so sure, pero yun na. So, yung sound naman niya, narinig nyo na rin naman niya. So, kayo na makapag-decide kung gusto nyo ba yung sound na yun. Kasi lahat tayo may kanya-kanyang preference pagdating sa sound ng ano. Pero, for me, gusto ko yung mga ganyan. Medyo, may konting ingay. Pero kasi nakatry ako ngayon ng keyboard na yung parang medyo tahimik. Una, maganda. Pero para sa akin, nung huli medyo naging boring. Okay. So, tara. So, palitan ko yung mga switches ng mga bagong pinadala sa atin na Ako. Okay. So, ayan. Okay, tapos magta-typing test tayo. Simulan ko dito sa custom switches nila na Pom Pink. Ayan, ganda oh.
45 lang nga yung switches. Bakit ko lahat tinanggal? So, magtanggal muna ako ng 45. So, simulan ko dito. So, tanggalin ko lang yung mga letters kasi yun yung may mata-typing test ko. At saka yung enter siguro. Weird lang. Ang tanga ko naman. Medyo may damage yung yung plate. May black na linya. Weird lang. Ang bilis. Lumipad lang kagad. Ang bilis tanggalin, guys. Grabe, ang sarap. Gusto ko pag matino talaga. Pag wala, ganun talaga. Mas matino talaga pag, tingnan nyo. Effortless, oo. Ayan, mukha ba nahihirapan ako? Yun ang tanong. Diba? Ayan, pwede na to. Ito lang naman yung mga mata-typing test natin. So, kabitan natin ngayon ng Pom Pink. Okay? Actually, hindi siya ganun ka-color pink. Medyo mas beige siya for me. Okay? So, yung PCB pala na itong 3068 is north facing, tapos 5 pins. Tapos yung mga switches niya is 3 pins lang. Itong Pom Pink is 3 pins lang. Alam ko pag Pom, mas less scratchy bang sabi? Alam ko. So, mas smooth dapat siya. Kahit na hindi siya lube. Kasi, ewan ko, dahil sa material niya. Yun yung binayaran nyo. Pero ito parang mas mahigpit. Hindi ko lang sure kung madali ko pa siya matatanggal. Ang diin eh. Ang diin pag sinasaksak ko siya. Pero parang halos same lang sila nung jelly pink pag ngayon. So, feel ko, kasi sa specs nila, alam ko, itong Pom Pink, 45 gram force rin siya. Tapos 1.9 to 4 rin yung travel niya. Tama ba? Or maximum of 4, ganyan. 1.9 natin actuation, not so sure. Ayan, so yung specs niya, pre-travel is 1.9, tapos maximum of 4 millimeters siya. So, standard naman siya. Yung material ata yung mas iba. So, kasi di ba may mga POM switches nga tayo ngayon. So, pag tinignan ko rin kahit dun sa global website nila, wala pa. Pre-order pa lang tong POM Pink. So, medyo swerte pala tayo na isa sa mga unang makakagamit na ito. Okay. So, ayan. So, okay. So, 44 switches ang nagamit ko. Saktong-sakto lang. So, okay na yan. Tara, punta na tayo sa sound test. So, yes guys, kung natatandaan nyo, ang mga pinalitan ko ng POM switches is yung mga alpha and numerics. Tapos yung mga may stabilizers and yung arrow keys. So, yun. So ngayon, i-compare naman natin sila. So side by side sila kasi syempre magkatabi lang naman sila. So kamusta naman yung sound pag Jelly Pink versus yung POM switches. So dito tayo, yung control, ayan, ito yung Jelly Pink, etong arrow na to is yung POM. So pakinggan natin.
So, definitely, meron silang iba, pagkakaiba. Parang mas buo yung sound ng mga POM. Ito yung mas open. Hindi ko alam kung anong term, pero narinig nyo rin naman. So, magkatabi lang sila. So, minimal na siguro yung parang sa ilalim ng keyboard, diba? So, magkatabi lang naman sila. So, yun na yun. May konti. Pag nagbo-bottom out na yung sound, may iba. Pero, yun na yun. Konti lang yung naano ko. Pero, in terms of scratchiness, siguro pag tumagal, tsaka mo mafe-feel. Kasi sa ngayon, parang same lang. Sa totoo lang, nahirapan ako ma-spot yung ano nila, difference nila. So, tara, punta na tayo sa next na switches natin, which is yung Crystal Blue. So, yung Crystal Blue naman is, so mas gaan ang gram force niya, nasa 40 lang. Pati pre-travel niya 1.6 to 4. So, mas malalim. Tama ba? Parang ganun siguro dapat siya. Kasi ang POM, 1.9 to 4 siya eh, oh. Pre-travel, 1.9. So, mas mabilis mag-activate to. Tama ba? Ganun ba yun? Oo, ganun nata dapat yun. Mas maaga yung operating point niya. Dahil 1.6 pa lang, mag-ooperate na siya. So, mas mabilis dapat to, in theory, ah. Okay? So, yung Crystal Blue. So, balik na natin yung POM switches. Okay, ayan. So, kamukha niya kasi yung Ocean Blue. Parang ewan ko. Pero yun nga, mas clear na clear siya. Pero, wait. Check natin yung hindi ko napansin yung RGB niya, kung alin yung mas matingkad. So, oo. Pag titingnan nyo ewan ko, sa akin madilim tong area na to. Dito mas, mas bright. Kita ba? Kita ba sa taas? Tingnan mo. Ayan. So, yung mga pinalitan ko ng POM, syempre, dahil kita nyo naman to. Ayan. So, kita nyo naman yung dalawang yan. So, syempre talaga, yung RGB dapat mababawasan dahil yung POM solid siya. Tapos, mas translucent kasi yung mga switches ng Jelly Pink. So, talagang makikita nyo sa taas. Ayan. Diba? Dito, sobrang bright dito sa area na to. Diba? Kita ba? Sa taas. Ayan. Diba? Dito humina na. Dito malakas. Ayan. Dito, kitang-kita. Ewan ko, sa akin kung hindi man nakikita ng camera, ako, kitang-kita ko na mas yung pag-RGB nababawasan talaga. Pero not bad naman wala namang problema yan sa RGB. Kasi meron pa rin naman. Pero yun nga, mas humina lang siya. Okay, tingnan natin kung mahirap ba tanggalin. Kasi medyo mahigpit yung pagkaano niya eh. Hala! Oo nga, ang hirap nga niya tanggalin. Hindi siya bilis ng Jelly Pink. Hala! Ang hirap! Mahirap. Hindi siya tulad nung kaninang Jelly Pink. Jelly Pink, ang bilis. Mas madali pala siya pag gamit nyo yung ibang klaseng switch puller. Yung sa ako kasi, maliit yung niya, yung pangkapit. So, dumudulas siya. Mas madali pag ganito pala. Tinay ko kasi yung sa ako kanina, di ba? Hirap. Nabali! Ay, naku, nabali. Paano tatanggalin to? Check out nyo to. Ayan, Ito, wala na yung parang harang. Compare mo to. Nawala, nabali. Lang yan, Ayun, natatanggal pa rin naman. Yun, nabali siya. Ito pala, ayan. Ay, nako. Okay, mukhang better to. Okay, ang ganda niya. Sobrang clear na clear. At pati yung stem pala, sobrang clear. Kitang-kita nyo na yung spring, Kita na yung spring. Okay, so sobrang clear. Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Baka ito yung maging favorite ko. Ang ganda, Ito mabilis. Okay, so walang problema to pagtanggal mamaya. Ayan, ang ganda. Ayan, okay. So, sobrang bilis niya. Okay, tingnan nyo ngayon. Ayan. Sobrang bilis. Okay, sobrang bilis. At ang ganda pa niya. Tingnan nyo naman. Very aesthetic. Okay.
IG worthy. Oh? IG. Instagrammable. Ano pa mga terms dyan? Ayan, okay. So, tingnan natin kung talaga bang mas magaan tong Crystal Blue. Oo. Mas mafe-feel mo yung spring sa dito sa Jelly Pink kumpara sa Crystal Blue. Una pa lang, mabilis. Pero syempre, hinahanap ko yun kaya naging mabilis. Sobrang minimal ng difference niya. So tara, typing test na natin. Typing sounds na. Pagdating sa RGB, actually madilim pa rin ha. Hindi na... Huh? Wow. Kasi yung color niya nakaka-affect. Ba't ganun? Naging dilaw. Kita ba sa taas? Naging dilaw yung area dito, tapos dito orange. Pero tingnan mo dito, yung side glow niya, yung sa loob, yung backlighting niya, naging dilaw. Pero orange talaga dapat siya. Pero kasi yung mismong switch niya is color blue. So, syempre, nag-iba yung color na nilalabas niya. So, nakaka-affect rin yung mga switches talaga. So, ayan. So, dito na lang ako magta-typing test. Mas maganda eh. Sige. So, kaya medyo maganda yung tunog ng mga stabs niya. Lube kasi sila. Okay, so kanina, hindi ko ata nabanggit kasi, pero kanina ko pa syempre tinatanggal kabit, diba? So, nakikita ko at saka na-oil kasi yung kamay ko dahil nga nalulube yung kamay ko. Okay, so anyway, narinig nyo na rin naman, yung force niya, 40 to 45 gram force, feel ko hindi mo masyado madi-differentiate. Pero, nung inanap ko, alam mo yung mas may sipa yung spring ng Jelly Pink kesa sa Crystal Blue. So, baka yun na yun. Maganda sa typing siguro pag magaling ka mag-type, di ba? Kasi pag hindi ka naman ganun prone to error, so wala masyadong problema sa'yo pag magaan pa yan. Sa gaming, syempre, better yung mas magaan. So, links will be at the description down below na lang. Yung POM lang, mas medyo, mas feel ko mas medyo permanent siya kasi ang hirap nga niyan tanggalin. Itong Crystal Blue feel ko mabilis lang ngayon kasi ang bilis sisaksak. Halos hindi ko kailangan i-fast forward yung video feel ko pag yung as in ganun-ganun lang ako eh. So thank you again to Ako for sending me these items. Okay, so thank you very much kay Chang. Okay, si Chang. Tagal ko nang kausap yan. Okay, so links will be at the description down below na lang. Yung POM wala pa ata. So, abang-abang na lang kayo dyan, okay? So, like this video na lang kung nakatulong naman ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. And my other social medias na lang rin, okay? Ayan na. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!